Okay po, tapos na po tayo sa preposition of movement. Dito naman tayo sa preposition of purpose. So, ito pong preposition of purpose, tumutulong para masabi kung anong layunin. Kaya, ginawa ang isang aksyon. Okay? Ang pinag-uusapan natin dito ay para masabi ang layunin. Okay? So, ibibigay ko sa inyo mga preposition na gamit na gamit kapag patungkol sa preposition of purpose. So, ito po ang ating unang halimbawa. I work for my family. Nagtatrabaho ako para sa aking pamilya. So, ang ating preposition of purpose po dito ay itong for. Sa Tagalog ay para sa. Para sa, okay? Itong para sa ay tinutulungan niya kung para masabi kung para kaninong layunin ba yung pagtatrabaho noong tao. Okay? So, yung nga po ay para sa pamilya. Okay, nagtatrabaho siya para sa pamilya. Ang layunin niya ay matulungan niya 'yung kanyang pamilya. Okay? So, for ang gagamitin natin. Da tapos, dito naman tayo sa pangalawang preposition. Itong oh, dito na po tayo sa pangalawang halimbawa. I bought standard steel bars so that the house will stay in a long period of time bumili ako ng tamang sukat ng mga steel bars. Yung sodat po dyan, ito, sa gayon, ang bahay ay mananatili sa matagal na panahon. So, so yung preposition po natin, for purpose, dito ay sodat, tapos sa Tagalog ay sa gayon. Okay? So, ang purpose po na natin dito sa ating pangalawang halimbawa ay para raw ang bahay ay manatili sa matagal na panahon. Okay? Na kung saan ay ang nagdadala po ay ito sa gayon. Okay? Itong sodat. Okay? Siya nagdadala ng purpose sa ating English na mensahe o Tagalog na mensahe. Okay? So, tandaan nyo na, poor at saka sodat. Okay, dito naman tayo sa pangatlo. Pero bago tayo, bago natin itakel up itong Uh, sentence natin, itong in order to, nangangailangan po ng verb na kasunod. Okay? At ang verb na kasunod po na, na ko ay itong maintain. Okay? Kailangan po, pag gagamit tayo ng in order to, ang isusunod po natin na isang verb na naka-original na spelling. Tandaan nyo na, ha? Yan po ang technique dyan sa paggamit ng in order to. So, ito ang ating halimbawa. He avoids junk foods in order to maintain he is body healthy. Okay? Iniiwasan niya ang junk foods sa gayon mapanatili ang malusog niyang katawan. Kung mapapansin niyo, itong in order to, sa gayon ma, ang isinunod natin ay isang aksyon at yan nga ay panatili. Okay? Pero mas malinaw pag kasama yung ma, mapanatili. Okay? So, yan po ang gamit ng in order to. Dapat ang kasunod ay isang verb. Okay? Okay, dito naman tayo sa sumunod. Halimbawa, they went to city on the game of their friend. Nagpunta sila sa siyudad para sa suporta sa laro ng kanilang kaibigan. Kung mapapansin nyo, akala nyo sa English, so, napaka -ik maiksi lang siya, di ba, yung on. Pero sa Tagalog, ito talaga ang ibig niyang sabihin. Ako na po ang gumawa nito para mas makita nyo o mas maintindihan nyo kung ano ba talaga ang ipinararating o, o ang ibinibigay na ideya ng preposition on kapag ginagamit na preposition of purpose. Okay? Itong on ay para sa suporta sa. Yung nagbibigay suporta. Okay? Yun ang layunin. Magbigay suporta. So, yan. Nagpunta sila sa siyudad para sa suporta sa laro ng kanilang kaibigan. So, yan ang paggamit ng yan ang tamang gamit ng on pag naka preposition of purpose. So, tandaan nyo lang yung apat. Yung on, in order to, itong for, at saka so that. Yan po yung gamit na gamit kapag tayo ay gagawa ng mensahe na may kasamang preposition of purpose. Okay po? So guys, tapos na po tayo sa ating aralin. Sana kumpletuhin niyo yung iba't ibang uri ng preposition at malapit na tayong makatapos. At tiyak, pag uh, yan ay talagang nakabisado nyo, gagaling talaga kayo sa paggawa ng mensahe sa English gamit ang preposition. So maraming maraming salamat nga po la po kay Sir Hot Popsy na laging nandiyan sa ating ating channel, sumusuporta at lagi ding nagme-message. Ganun din kay Ma'am Helen Tan Bongad from Bicol. Thank you very much po sa inyong dalawa. At salamat po ng marami sa mga nagsasubscribe, naglalike, nagsashare, nagko-comment sa ating channel. Good day po muli sa inyong lahat.